Hola, hola, hola! Kumusta mga idol? Pagkatapos po nating pasyalan ang magandang beach resorts po ng Alaminos City, Pangasinan, tayo naman po ay gumawi dito sa Barangay Arnido, sa bayan naman po ng Bolinao, kung saan ay i-explore ko po sa inyo ang isa sa pinakamagandang beach resort dito sa Pangasinan, at iyan po ay ang Old Rock Beach Resorts. Ang Old Rock Beach Resorts ay kilala sa kakaiba nitong disenyo, dahil ang mga establishmento rito o yung mga building dito sa resort na ito ay kakaiba ang pagkakagawa. Kung yung mapapansin ay para siyang bato talaga, parang bato talaga, at parang lumang bato ang pagkakagawa ng mga building dito sa beach resort na ito. So ayan, samahan niyo ako mga idol na ipakita ko sa inyo ang ganda ng Old Rock Beach Resorts na matatagpuan lamang only in Barangay Arnido, Bolinao, Pangasinan. Okay, let's go! So ayan mga idol, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video, at don't forget to subscribe to my YouTube channel, True Binoy TV, at laging abangan ang mga susunod ko pang video para sa mga event na ganito, mga outing na ganito, at
explore natin ang ating sariling bansa dahil kung pagandahan din lang ng lugar ang pinag-uusapan, number one dyan ang Pilipinas. Maraming salamat at bye-bye!